Adlaw ninyong tanan, happy Sunday. Today is April 5, 2020. Hello, kamusta ninyong tanan? And it's so good to be back filming drunk. And nabaguhan ko mag-film kay, of course, kailangan na napud na ko inaw ako mga staff diri sa ubos kay mas nindotag lighting. Nagpatungod ko dapit sa pultahan, which is on our way sa Muang Garden, which has very nice lighting. And kung gihago ko kay kipanggudjud pa na ako mga staff na kailangan instead nga to ko sir. But anyway, today I am asa ba na? Enthusiast. Today I am enthusiastic. Alive, alert, and enthusiastic. So today, ganahan ko share sa inyo ang mommy skincare. So a lot of you know I am soon to be mommy, and there are some skincare nga na dugang. There are skincare nga at the same time. Mura gapon akong gamit atong wala pa'y bata diri sa ako og tiyan. So today kana ato ang video and kana ako gusto i-share sa inyo. So if you wanted to know, if you wanna know kay pina-vlogger ba, if you wanna know what are those mommy skincare, then just for me, disclaimer lang, wala ko nagminao-mao ha. So ganan ako i-share sa inyo nga ako ang skincare nga ginagamit ko at the moment. During sa akong pregnancy, mas nabantayan ako nga mas dry akong skin. So, though na ako yung mga skincare, nagtanaw ko pa na sila diri sa akong kilid. Though na ako yung skincare nga, wala rin ako giusa, maura gihapon atong, wala pa ko nag-take sa face. The same thing, I am just using the normal tea tree, na naan ako katong, ako ang ginapakita sa inyo before, last year, nga skincare. And then for the face cream nga akong ginagamit karon kay ganahan ko aning Kiehl's nga face cream. Kani siya is ultra facial cream, like lightweight nga at the same time pwede day cream, pwede night cream, but dili ko na ga night cream kay tapulan ko. So, mao na ako ang just source sa moisturizer. And then, if ganahan ko nga mag-makeup ko and at the same time, mas moisturize ako, ang nawong is, as usual, gamit gapon ako itong Cetaphil. Nag-all ko, kay habit na ni mahurot. O niya, di na ko ni siya mapalit diri, miski sa online ako siya tanawon. Mahal kaayo kung via US na ko siya nga website ko haon, mahalan ko. So, ginamix lang na ako ni siya o katong sirinach ko. Ginamix lang na ako ni silang duha sa Kiehl's para, more hydration sa akong nawong. Let's go sa lotion. Ako ang lotion yung ginagamit is as usual na ay nigawas kamay. Kaning Nivea nga blue nga variant. Pero kani siya is moisturizing serum, so mas garbi ang ihang kapit sa skin if ever dry. Last been now for the past few months nga nag-winter me and mas bugnaw and then mas dry imong skin, mas ganahan ko nga kani nga variant akong gamitin kaning blue. Pero kani wala ni kani ako mga ginapangamit, wala ni sila mga whitening effect. After that, if ever because nagtipid ko and I saw sa videos nga recommended ni siya nga lotion, and then unfortunately dili ko makapalitan niya nga dili mag 1+1 kay ano ra siya, like normal na price ba, so which is for me pricey. So nakita ko sa mga mommy videos nga recommended po ni siya nga lotion is kaning brand sa Palmer's nga Cocoa Butter Formula Massage Lotion. So, ito ninyo nga na ipang this is specifically para sa mga buntis. So, this is hypoallergenic and then kusrik for full house. So, but pasabot pwede siya sa sensitive skin. And then, dermatologist ka-test nga. So, ibig sabihin, dermatologist tested in English. So, kani siya is na ay
collagen, argan oil, so argan oil, shea butter, so pag pronounce shea butter or shea butter, I don't know, shea butter, masiro na. So this is more para sa if ever magka-stretch mark mo or you don't want na magka-stretch mark mo, this is one of the recommended na lotion. So this one, ginatipid na ko ni siya kay mahalan ko. So akong ginabuhat is ako lang siya ginabutang diri banda sa may tiyan sa akong bam o diri nga side kay kani these are the parts nga nagkaka-stretch mark po. And then after ana is I have also this Palmer's cocoa butter formula with vitamin E. So importante, take note, importante pag mag-lotion mo for buntis is dapat na siya vitamin E kay mao na kailangan sa skin. And then kani is massage oil for stretch marks. So this is oil base. So basin matingala mo anong gamera siya kuha. Kani siya ako ra ginagamit diri sa ko ang tiyan specifically og diri sa may boobs na area. And same sa lotion, ginatipid po na ko kay medyo pricey. Diri sa para ragyapon sa lotion, short lotion. So wala pa ko nabuntis, gina-alternate na ko ni nga variant o katong blue nga Nivea, pero sayangan ko nga din ako siya gamiton. So sa ako ang upper body like sa shoulders, sa mga bukton ba. Kanya ako ginagamit nga variant nga Nivea soft. This is also pwede sa nawong, sa kamot, and all over the body. Pero kani siya, inanir ni siya, magamay na gani, half na. So upper body na ko is kani. Disclaimer lang pud ko ha nga, di ko sure kung unsa ang mga ingredients nga naani kung maayo ba ni or dili maayo sa buntis, pero so far kaluoy sa Ginoo wala mo koy na experience nga mga murag angay ko mahadlok as a pregnant woman. And then continue ta, the last one nga ako ang tigamit sa ako panit. So kung mautdan ko atong sweet sal which I use sometimes sa gabi. Kani akong ginagamit if naara ko diri sa balay kaya hindi ko kinahanglan nga you know hydration yung taman sa ginhawa. So akong ginagamit is kani sa Detergent or diri sa Holland ginatawag ni siya Holland and Barrett. Holland and Barrett. So kani siya is oily for the skin. So before, so pa ko nabuntis kani ginagamit ako ni sa kong nawong. Pero at some point, ikuganan kay murag sticky siya. So, karon kay naman siya vitamin E, ako siyang ginagamit sa ako ang mga batiis. Ano ba ang Tagalog? Mga binti. Mga bagta kong mga palangi. So, basically, those are just the skincare. Mommy skincare nga, hindi naman siya nabago, pero akong ginagamit at the moment kay, na yung mga recommended tsaka yung bio or all naturals, pero mahal man siya mapalangging, no? Di man ta dato. So, let's be karon nga, syempre, kailangan po ta mag-save of money para sa future, para sa baby, para sa mga kailangan puhon. And at this time, kay siguro kung ma-upload na ko ni is 17 weeks ko. So, yeah, that's it siguro mga palagi sa itong video for today. I hope okay mo tanan. If kanan mo follow na ko sa ko ang Instagram where I posted most of my baby bump. Follow lang mo ako lang i-insert ako ang Instagram name. It's Champunita. And thank you so much mga palangging. Bisan dili ko active, super di ko active kay you know, gawa ng pregnancy na ako. Today nakashare ako ninyo sa ako mommy skincare. That's it for today mga palangging. If ganahan mo nga video, please ayaw kalimot nga mag-like. And if wala po na mo if wala pa mo naka-subscribe, pira mo subscribe sa ako ang channel. And nakakasalamat. Ayaw mga palangging.